Ang balita. Mukhang maingay pa sa ating asawa. Tama na. Yun ang sabi ko kanina. Yung narinig ko kayo ng andar, sabi ko yan, side bearing yan. Tama talaga yun, sir. Uga pa siya doon, uga. Pag kinalas yan, ay wag lang siya, ganyan yun, kita yan, baba yan. Ang Conrad mo na good pa, ang naitama talaga yung side bearing na pwede na. Pero pag tingin natin na malakas na talaga ang play niya, backlash yan. Problema, dyan naman siya. Nabiyahe kasi yan ng probinsya eh. Oo. Bohol? Ah, layo. Tapos may angkas bro, nabigla. Ah, galing ka doon. Galing dito, tapos bakasyon ako. Ah, hataw talaga yun, sir. Hindi may iwasan yun, sir. Kaya natampay na isang buwan ko eh. Oo. Puro kalawang na yun. Balik ba? Baba, makina. So yung mga kapawis, yung narinig yung andar yung Mio i125 galing palag Cebu yun. So, baklas. May tama yung connecting rod. 2020 model yun. Oh. Oh. Sayang, pati bearing niya, oh. Baklas talaga, baklas. Oh, yun, pwede yan ba? Linisin mo lang. Sige lang, kung na bahala doon. Ilista ko na lang. Saan mo kinuha yan? Bulig nga, sige. Okay, meron tayong pamalit ng M3 ha. Mio i125. Okay, ang Mio i125, gagawin na natin ang dalawang connecting rod. Okay, malinis pa. 2 hours later. After na overhaul, gwapo na andar, sir. Lato-lato. Ang ginawa natin yan, una, mata-mata balance bago dial gauge. Mata-mata balance at dial gauge pag sukat, pareho man lang. Patahimik. Ayos, wala na narinig lansing. Final. Sa susi mo? Check natin. Kung tahimik ka talaga siya. Kung gwapo na under, sir. Oh, brand new. Yun lang. Hindi palit si Kunyal. Connecting rod lang. Test drive mo na, Del. Isang way. Para ma-check. Okay, nagpasaway naman kami. Andito naman sa tabi ng kalsada. Magalit naman yung mga basher.